nagpabilanggo sa sariling tahanan ng mahigit 2 buwan. Ganito ituring ng mga kababaihang biktima ng karahasan sa loob ng kanilang tahanan ang idiniklarang lockdown. Ayon kay Presi Dagook, isang estudyante sa kolehiyo at tagapagsalita ng Kaisaka Youth Organization, nakakabahala raw ang mga kaso ng pang-aabuso sa mga kababaihan at kabataang estudyante na naiulat sa kanila habang umiiral ang lockdown. Hindi rin umano sa lahat ng panahon ay ligtas sa mga ito sa dapat sanay safe space sa loob ng tahanan. Hindi simpleng pandarahas, kundi yung ultimo, yung panggagahasa ng kababaihan. At mas maaga pa naman po, bago pa natin ito pag-usapan sa panahon ng lockdown, karamihan sa mga biktima ng mga sexual abuses ay kababaihan na kabataan. Actually, ang edad nila ay mula 14, 9 taon, 10 taon. Sila ang pinakamaraming biktima nito. Sa akin, mahalaga na mayroong espasyong ligtas ang isang kabataang estudyante, lalo na kung babae siya, kung saan maari siyang tumutok sa kanyang pag-aaral sa panahong naroon siya. Dagdag naman ni Jelen Paclarin, Executive Director ng Women's Legal and Human Rights Bureau, ang usapin ng pang-abuso sa mga kababaihan at kabataan ay sensitibo. At hindi umano ito isang pangyayari na madaling ibahagi sa ibang tao. Malaking aspeto rin daw ang kinagis ng kultura ng ating bansa sa kung paano nito tinitingnan ng isang biktima ng karahasan, kaya ang resulta, tikom ang bibig ng ilang biktima nito. Kapag ang babae ay nagkaroon na ng lakas ng loob na magdesisyon, na magsampa ng kaso, at lalapit siya either sa barangay o sa ating kapulisan, kung siya ay hindi maaasikaso, kung siya ay makakatanggap ng paninisi, kung siya ay makakatanggap ng mga tanong na bakit walang pasa, bakit ngayon ka lang nag-report, anong suot-suot mo nung nangyari ang panggagahasa, sa tingin ba natin ay magpapatuloy pa ang babaeng ito sa kanyang pagre-report? Sa datos ng Center for Women's Resources ay mayroon namanong naitatalang kaso ng violence against women and children, kung saan kada 10 minuto ay may isang babae o batang nabibiktima umano ng pang-aabuso. Sa tala ng PNP nitong April 30, habang umiiral ang lockdown, ay umabot na raw sa 763 ang kaso ng pang-aabuso sa kababaihan, habang 521 naman ang kaso ng pang-aabuso sa mga menor de edad. 804 na kaso rin sa buong bansa ang naitala ng Philippine Commission on Women o PCW mula Marso hanggang Abril na tumutukoy ng paglabag umano sa ilang batas gaya ng Anti-Violence Against Women and Children, Anti-Rape Law, Revised Penal Code Provisions Against Acts of Lasciviousness and Concubinage, Anti-Photo and Video Voyeurism Law, Anti-Trafficking Persons Law, Anti-Sexual Harassment Law at Safe Spaces Law. Ang datos ay patunay umano na ang domestic violence o anumang uri ng pandarahas sa mga kabataan at kababaihan ay isa lamang sa napakaraming responsibilidad na kailangang tugunan ng pamahalaan. Kaya naman ito ang panawagan ngayon ng mga kabataang kababaihan. Sa palagay ko, kasabay ng pagtitiyak nila ng access sa edukasyon, kinakailangan ding sugsugin ng pamahalaan ang kanyang tungkulin na gawing ligtas ang kababaihan sa loob ng kanilang tahanan, o kung hindi sa loob ng tahanan ang kanilang safe space, ay dalhin sila sa mga komunidad o tahanan na kumakanlong sa mga kababaihan at magbibigay proteksyon sa kanila habang nasa proseso ang kanilang mga kaso. Sana ang ating national na gobyerno ay hindi kalimutan na ito ay parte ng kanyang obligasyon at dapat gawa ng paraan para ang mga babae ay makapagsampa ng kaso, makahingi ng remedyo, at matigil ang karahasan, whether may quarantine man o wala. So mahalaga na sa usapin na ito, na kapag lumapit ang babae, pakinggan natin siya, tulungan natin siya na maka-access ng hustisya. Samantala, naglunsad ang Commission on Human Rights o CHR ng isang online system kung saan maaaring mag-report ng mga insidente ng pang-aabuso habang nasa ilalim ng quarantine. Maaari ring tawagan ng mga biktima ng domestic violence at child abuse ang mga numerong naka-flash sa inyong TV screens. Karen Maurilio, CLTV News.